Okay, uh, so uh, good uh, good evening po sa inyo lahat, magandang kapi, breaking news po I hope you can hear me, wala ako sa aking uh, studio, nasa ibang bahay po tayo But this night, hindi pwedeng hindi tayo mag-live dito At pag-usapan po natin ang pagkapanalo po ng isa pong Pilipino Na ngayon po ay uh, world champion ulit, Melvin Jerusalem At actually may upload akong uh, konting instance po ng uh, kanilang ano, no, nung, uh, yung pagkapanalo po nila Ako po si Pao Salud ng Pao Sports, I hope you guys can hear me And uh, man, um, medyo hindi maganda pagkakasunod-sunod ng ating uh, mga pangyayari but uh, uh, at least it ended well and uh, ang uh, malaga no, nanalo tayo, natalo tayo pero may panalo po tayo at uh, meron na po ulit tayong world champion. Congratulate naman natin si Melvin Jerusalem. This was a uh, very emotional win po and uh, After the first knockdown, nito kay Shigeoka, kay Uday Shigeoka, sabi ko, kaya to ni Melvin. Kaya to and uh, yun na nga, kinain na Yung pangalawa, sabi ko, we, we're, we're gonna win this. Uh, kumpiyansa na ako, although medyo may mga skeptical pa po tayong mga kaibigan, sabi ko, we, we will win this. And uh, nakikita ko sa body language ni Melvin Jerusalem, he has the stamina, he has the skills and that power punch. Uh, it made everything happen. I'm so glad and I'm so happy and I'm so proud. Na meron pong uh, world champion po ulit ang uh, Pilipinas. Pakita ko lang 'yung counting uh, video po na nakuha na ko dun sa ano sa instance po no. Yes guys, ano tayo? <coughs> Congrats Melvin. So proud of you. The views and opinions expressed on this content is for entertainment only. The individual views of the guests and the comments by fans are their own. And does not reflect the channels and the owner's opinion. We respect everyone's opinions and comments, however, we ask everyone to be respectful, understanding to each other. Let's have a healthy and fun conversation to promote the sports we all love. This video is copyrighted to Powcast Sports. If you wish to use part of this content, you may do so by getting less than a minute footage and following. The Fair Usage Policy Guidelines. If you wish to advertise or be part of the show as a guest or would like to collaborate, please send an email to inquiry at Powcast.net. Don't forget to subscribe and hit the notification bell. Powercast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. This content is presented by Arena Plus Astigsa Sports. Unahuna ko lang no. It's uh, an, an emotional day. Um, actually, nawala ko sa studio kung maiyaw. Nawala ko sa Manila uh, because it's Sunday usually. uh, nagay family ko outside so sabi ko nga ano hindi na sana ako sasama uh, but uh, you know it's family and uh, nanood na lang ako so may marami nag-aabang sa akin kung bakit daw hindi ako nagla live commentary dito sa laban nito but i will tell you this i was 100% watching the fights Uh, from Jake Camparo na hindi po pinalad si Jake Camparo second round po ay siya po ay na body shot at uh, hindi na po naka-recover so panalo po yung isang Shigeoka but it doesn't matter because we have one A world champion ano uh, kahapon hindi po maganda ang simula ng ating uh, linggo at uh, you know um, well I, i would say i'm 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 very proud pa rin sa ating mga pilipino sa ating mga kababayan po na lumaban po sa ibang bansa na nagbigay ng dangal no uh, i'm not gonna give you excuse but i will tell you what happened before we go to dun sa ating bagong world champion ulitin ko po isang palakpak naman meron na pong world champion ang Pilipinas hindi na po zero ang Pilipinas. We have one world champion and the name remember the name Melvin Jerusalem. A very humble guy, nakausap natin ito nung naipanalo niya yung WBO. Sabi ko sa kanya, you gotta win and defend that belt. Well, hindi niya na saan but he got another belt and he has another chance and we have a world champion Philippines, one world champion. Congrats naman. At uh, tama tama po talaga sabi nung nag-comment diyan Jerusalem it's holy week it's Jerusalem week and man um, I couldn't be happier at uh, you know ang mga kapwa Pilipino natin sigurado kong masayang masaya nauunahan na po ako na talaga pong uh, I'm very proud to say that I'm a Filipino boxing fan Manalo Matalo So simulan natin no uh, sa mabilis lang uh, Arthur Villanueva po napakaganda rin ng pinakita of course natalo po siya at uh, syempre we want to win uh, but uh, certainly uh, pinabagsak niya po yung kalaban niya ya uh, kagahapon pero you know uh, everything happened for a reason natalo po at uh, siya po ay binaligan po ni Elijah Pierce wag kang magalala meron tayong pambawi diyan kay Elijah Pierce so kanina naman bago po ang laban ni Melvin Jerusalem ay eh, lumaban naman po si Jake Amparo and let me tell you this no sa mga bashers sa mga kritiko po na well again okay lang po magkritiko sana eh pero marami po mga below the belt na grabe po magsalita Uh, ako po ay I'm a student of the the game and I I continue to learn and I hope to learn more no uh, sa mga tao po sa paligid natin but when it it's time to shine when it's time to give credit where it's to we gotta give credit um <clears throat> let let me just remind you si Jake Amparo po ay late replacement so maraming nagtatanong sa akin Uh, anong nangyari kay RR Andales? Yung mga nagtatanong na yan, yan po yung mga hardcore fan na talagang naintindihan nila at alam nila na ito pong laban po ni uh, Jinjiro Shigeoka, ang uh, original na mga kalaban niya ay uh, si, uh, <coughs> si RR Andales. Ngunit si RR Andales po ay nagkaroon po ng uh, medical issue. Sayang no? Uh, I think maganda rin ang chance sana ni RR Andales. Uh, so, kung nasa man si Araradales uh, pagaling ka at uh, hopefully magkaroon ka ulit ng chance uh, na manalo po or makalaban po sa world title So, Jake Amparo came in there uh, You know, and nakita pa natin, nakausap pa natin, na-congratulate pa natin si Jake Amparo dun sa uh, Pacquiao uh, Pacquiao Elorde. Can you get me water? sabi mo kayo mami mo um, uh, Pacquiao Elordi Awards where he was awarded And, uh, you know Uh, parang it seems like it's destiny that he will get a crack at the world title. But, getting a crack at the world title is different from actually winning the world title. It's hard. It's difficult. And, I was honest with you guys. Alam nyo, sinasabi ko naman sa inyo na dihado po ang ating mga kabataan. miski si Melvin Jerusalem ay dihado dito sa laban na ito. Pero, bago natin pag-usapan si Melvin J. Camparo came in there. Um, kinuha niya yung timbang. And, he was, you know, kumbaga... It was a blessing for Melvin just uh Melvin uh, kay ano kay Jake Amparo. Jake Amparo such a nice guy. I can, I still remember his first fight at PMI. Ah uh, siya po yung kalaban ni Reggie Sugano be eh, no. And um uh ngayon ito nagkaroon na ng chance as a PMI boxer itong si Mel, si Jake Amparo. So um unfortunately you know um kinakailangan din ng swerte eh, eh nakulangan po na tamaan kagad ng body shot and that's that's what happened uh, and it's all part of the boxing talagang ganon. may natatalo may nanalo ngayon punta na tayo dito kay Melvin Jerusalem sino po ang nakapanood ng laro ni Melvin Jerusalem ako na panood ko hindi ako na pag live commentary so pasensya na kayo kung na miss niyo ako but uh, here we go lahat po kayo ay aking pagbibigay magbigay ng opinion ang uh, pasensya na po yung mga medyo below the belt Tapos medyo sumosobra na po magsasalita sa akin okay lang eh uh, kung ako kasi syempre uh, ako po ay ano pero may, minsan hindi ko na maintindihan kung saan nanggagaling po yung mga opinion niyo na wala namang pinanggagalingan eh hindi po maganda yan ha ah? so But let me tell you this Melvin Jerusalem gives uh um commendable um deserves all the credit. Uh, when the Philippines is at lost when the Philippines doesn't have a world champion Melvin Jerusalem wins it in the soil of Japan. Uh, it come to think of this ha huh? sa Japan niya po ipinanalo eh, ang kanyang world title. Ah, world title po sa Japan where a lot of Filipinos has been falling down in Japan and getting defeated. I mean, it's not because mahina ang Pilipino. Malakas po ang mga Pilipino boxers. Malalakas lang talaga din ang mga Hapon. But tonight, today, pinatunayan po natin na kaya po natin manalo in the highest form of competition ng boxing. no? In the highest form Tinalo natin yung ka Pinabaksak natin ang dalawang beses Hindi ako mismo but si Melvin Jerusalem no? Kaya po nating manalo So, you know, all I'm saying is that tayo po, pare-pare tayong boxing fans, kaya po tayo nanonood dito. We should enjoy the moment. You know? We should, of course, you know, we can criticize and all, But uh, we don't really know exactly what happened kung bakit nagkaganon po yung laban ni Jake Camparo at bakit nagkaganon ang laban ni Melvin Jerusalem. Pero para sabihin po natin, para sabihin natin na mahina ang Pilipino, you are proven wrong again. May nananalo, may natatalo, and now it's our time to shine. Ang akin lamang pong, ang akin lamang pong hiling po sa inyo lahat. You know? uh, paghiwahiwalay na lang natin. Paghiwahiwalay na lang natin yung mga yung mga issue dito locally. But dapat po tayo magsama-sama at i-congratulate natin si Melvin Jerusalem dahil siya po ang nagtaas ng bandila ng Pilipinas sa mundo ng boxing nang wala po ngayon nasa taas. Wala po ngayon nasa taas. No? Ang ngayon po ang nag-iisa ang mukha ng boxing na world champion po si Melvin Jerusalem WBC World Minimum Weight Title. Panalo po siya sa Japan. Ano pang masasabi niyo dyan? So, big congratulations. Please, uh, let's all congratulate Melvin Jerusalem. I comment nyo po, congratulations Melvin Jerusalem at kung saan lugar po kayo. Para po, malaman po ni Melvin Jerusalem that we're supporting. And I don't wanna see those uh, hate, hate comments. There's nothing to criticize about Melvin Jerusalem. And hindi po yan siyamba. He went the full 12 rounds. 12 rounds po. You know, and, and, and I, I would say this, no? Uh, dalawang beses niya ma manakdown yung kalaban niya. It's not chamba. That's really requires nagtraining nag-training at may skills po talaga at magaling po talaga yung bata. No, hindi naman lang naman isang beses siyang napalaban eh, no? Sa mga ganyang level eh. So Melvin Jerusalem, no? I I will tell you this. Melvin Jerusalem has gotten his world titles in Japan. Just a quick trivia to you, kaya ang mga Hapon ngayon, matakot na kayo kay Melvin Jerusalem. Si Melvin Jerusalem ang nananalo na boksingero sa Japan. Ha? So, and come to think of it like that, you know, if you look at this as a trivia, guys, wala pa pong talo si Melvin Jerusalem sa Japan. Wala pa. I-comment yan. 2-0 si Melvin Jerusalem sa Japan. And those two fights, those two fights are world title fights. The first time na si Melvin Jerusalem nanalo dyan, pinabaksak niya po si Taniguchi. Taniguchi! Taniguchi! And he won the WBO World Minimum Weight title. Of course, obviously he defended that uh uh years uh, months later with Oscar Colazo, hindi siya pinala doon. And now he's back. And we know na may kalidad itong bata na ito. So Melvin Jerusalem, you know, thank you so much for giving honor to the country. Ang mga Pilipino po, lahat po tayo. Ako alam ko yung mga followers ko, uh yung mga tunay na followers ko dahil ako sinasabi ko sa inyo I'm a big supporter kahit sino 'yan. Um, uh, and uh, kalimutan na natin yung mga issue natin kay Casimero. Let's support Casimero. Let's support Marlon Tapales. Let's support everyone in the boxing community, lalo na po yung mga boksingero na lumalaban po. At ngayon po, it's it's just time for us to uh, to celebrate. I I wanted to say this. Uh, and ang ganda ng comment na Sabi nito ni Wendell Rebe, congrats. Sa opportunity, no? Of course, saludo kayo sa taong nagbigay ng oportunidad uh, Nagbigay ng oportunidad, nagbigay ng karangalan uh, Yung opportunity, it's hard to come by And sa tingin ko, marami pa rin mga Pilipino po na magagaling At uh, itong mga Pilipino na ito, no? Itong mga Pilipino po na ito Ay nandiyan lang Iniintay lamang kanilang pagkakataon At, uh, you know, yung mga... Yung mga nagko-comment po dyan ng mga hindi ko pa rin maintindihan hanggang ngayon kung bakit uh, ganyan ang kanila mga pag-iisip ay siguro po mga hindi po boxing fans yung mga 'yan. Ah uh, baka po mga hindi boxing fans. Baka po sila po ay uh, <laughs> alam mo na. Ah uh, baka hindi boxing fans So um we have a long uh, marami tayong uh, kumbaga uh, panahon para ating ah uh, i-celebrate dito and I, I hope we can celebrate this uh, for a long long time and I hope madepensa ni Melvin Jerusalem Melvin um ako may mensahe ako actually I was watching dun sa Facebook live ni uh, ni Madam ni Madam no uh, and they were in Japan and uh, uh, maraming mga loko-loko pa rin dun sa comment section but um, I I actually felt I uh, nervous ako ninenervous ako but I actually felt na Got this, we got this kaya natin to. Uh it's not because nanguhula ako, it's because doon sa nakita ko na I think talagang meron pong ano, meron pong chance na manalo si Melvin. So it's really a blessing for us and I want to say thank you so much from the bottom of my heart that we have a world champion. We have a world champion again. Okay. So um uh, actually it's been a while and iniimbitahan ko po lahat po ng mga kaibigan natin na, na nanood po at uh, gusto pong magbigay po ng reaction. Unahin ko muna yung GC ko. Uh, uh, para makapagbigay ng reaction. Uh, kasi matagal ko na rin eh. So, yung mga good vibes muna tayo. Pero, i-comment uh, e nyo po. Magbabasa po ako ngayon ng, ano, ng mga komento ninyo at ang... Uh, na uh, gusto ko makarating kay Melvin Jerusalem that we are proud of him ah uh, yep actually ang bilis ng straight punch ni Melvin Jerusalem ah uh, I would say this no ah uh, Melvin Jerusalem ah uh, yung dalawang straight punches niya talaga ang uh, talagang uh, nagbigay po ng ano nagbigay po ng <laughs> I would say this ah uh, leverage sa kanya Am am bilis ang lakas yun yung nagpabaksak eh dalawang besos, dal, uh, dalawang right straight po ang nagpabaksak po kay uh, doon sa kalaban eh so um ano yan? Uh, may may power talaga yung bata so basa muna tayo dito we need more champions in the Philippines i think this is the start eto na yan guys sunod-sunod na po ito at uh, magkakaroon na po lahat ng opportunities Ah uh, ako po I I'm just saying this ta ah, sa mga ako po ay umaapela na po mismo sa inyo no Ah uh, lalo na po dito sa channel natin iwas na iwas na iwas na po tayo just sa mga below the belts kahit sa nino no we just wanted to support everyone and I'm asking a favor for you guys to up uh, to um uh, kumaga congratulate uh, let's just put good vibes po sa lahat sa atin kasi isang community lang tayo eh dapat hindi tayo nag uh, nag uh, aaway-away sa mga ganito mga bagay no um actually um nilalagay ko dito sandali ah may ano lang ako ah ay ah uh, uh lang sandali ah sobrang nakakatuwa um may may dalawang knockdown sana may mag-post ng dalawang knockdown na yon pero this was the moment. Oh. Ito yung moment na yun na na-screenshot na ko ng konti. Um, this was the moment when... Yes, guys. Marano tayo. <coughs> Congrats, Melvin. So, proud of you. Yan. So, actually, medyo napaos pa ako. Eh. Medyo napaos pa ako. But... Uh medyo na nanga ano pa yung katawan ko yung ano ko tawag dito na medyo ner-nervous pa ako ng konti Ito sa aking uh, bosses eh n may may halong nervous eh uh, kasi syempre um ang malaking bagay yung dalawang knockdown ni Melvin malaking bagay po yung dalawang knockdown um yun i'm calling na magkaisa na po lahat no uh, magkaisa at uh, magkasundo um Iwasan na po natin yung mga vloggers o yung mga tao po na sa halip na po na pagbuklo din tayo ay uh, pinag ihiwa po tayo. Um, uh, iwasan na rin po natin mag-react sa mga ganyan mga bagay kasi hindi po maganda So, yan. So, again, congratulations, uh, congratulations Melvin Jerusalem. Thank you very much for giving honor uh, and bringing back the honor to the country of the Philippines. We are... A combat sports nation we are a boxing nation uh we are good in boxing and we shall continue to be good in boxing in in the years to come starting with uh, Melvin Jerusalem again Sabi naman niya, ano no Rafael Asilo congrats Melvin Jerusalem from Bohol Kababayan ko si Jake Amparo from Gundelman Bohol congrats din kay Amparo Amparo was brave Amparo uh, uh took the fight very short notice Uh, Magtatala nga lang ako bakit split is pagkapanali ni uh, Melvin Ano uh, talaga, ganun talaga guys um, uh, It was uh, because of the two knockdowns kaya tayo nanalo Because of the two knockdowns That two knockdowns was uh, pivotal po Masa-masa uh, tayo ng comment no sana si Melvin ang magbigay ng lakas ng motivation sa mga natalo na boxers Japan. Kung kaya ni Melvin at inisip na kaya din niya walang impusib. Basta pag igihan ang training lang. yan, yan. Kaya talaga. I mean kahit Pilipino inyong Pilipino naman. Eh. Kaya, uh, uh, gaya na sinabi ko paulot ulit. Panapanahon lang yan and uh, we're gonna get there someday. And ito uh, na. Uh, we got there and Melvin uh, Jerusalem showed us that uh, we can be world champion again that ang Pilipino po ay nasa mataas ng level ng boxing pa rin hanggang ngayon and has never uh, gone down talagang ano lang uh, we just need to get the uh, you know opportunity hirap lang talagang yung hapon uh, sa kaliwete magaling lang magaling lang talaga yung Melvin Jerusalem bro yan no sir pao sana magkaisa tayong mga pinoy kasi ang mga hapon nag-iisa sa laban sa ating mga Pinoy at congrats kay Melvin Panalo uh, niya at last meron na yung champion. Yes, dapat nga po talaga magkaisa na tayo. Dapat hindi na tayo nagkakagulo ng ganito eh. Uh, sa akin lang ah. Salamat po sa lahat po ng uh, mga ng mga nandito. Oy, eto, eto kaibigan natin ni eh, his... Yaan, eto yung mga gusto ko yung papasok to celebrate with me. PH Boxing Corner. What's up my bro? Good evening, boys. ay ikaw lang bang <laughs> Wala, <laughs> ako pa lang. Oh. <laughs> oh, actually, nasa office ako ngayon, pero syempre, boxing is life tayo. ay na nga, ako nga sabi ko sa kanila, hindi ako nag-commentary kasi may family, but I need to go live, I need to go live. Sabi ko, live ako, so I'm not in my studio, but I wanna give a big congratulations to Melvin Jerusalem personally, at gusto ko ipaalam sa tao. But bro, nasa GC tayong dalawa, we were talking about this, we were kind of, uh, shit, -sh -sh ano na ba ito, panalo na ako, kaya na yan, medyo may duda pa tayo. Well, how do you feel right now? Finally, we got one world champion again. Oo nga, Tsaka two-time world champion si Melvin, no? This time mm -hmm. WBC naman. Ah, uh, mm -hmm. syempre nung nakita ko magla-live ka nga, medyo gigil din ako sumali kasi wala akong kausap dito. <laughs> gusto <laughs> parang gusto ko, ko i-share yung, 'yung hype and 'yung um, feeling na nanalo tayo, no? Through Melvin Jerusalem. Sobrang mm -hmm. nakaka-proud kasi ang ganda talaga nung first um, first half ng fight niya hanggang 8th round actually. Medyo medyo nakabawi lang si Si Joka nung championship rounds and probably mga 9th and 10th. Pero clear win for me. Medyo hindi lang ako agree dun sa isang judge na nag-split. Nakita mo yung uh -oh. live scoring, di ba? Uh Oo. -oh. Well, nung siya, yung 6th round na live scoring, apat uh, 77-73 yata. Sabi ko, 4 so rounds, rounds eh 3 Oo, um, eh tatlong rounds na lang. Sabi ko, ate na to. Ate na to. Huwag lang mababaksak muna na na-knockdown. Uh, Pero yung isa, 75-75, grabe naman. Pero you have to give credit to Shigjoka kasi yung intensity niya hanggang 12th round, ganun pa din eh. Yun mm. nga lang, sinasalubong niya talaga yung straight ni Jerusalem eh. Hmm. Ayun, yun nga, yun yung dalawang straight ang na nagpabaksak. I mean, I, I, let me also give you a trivia. Uh Melvin Jerusalem is a two-time world champion WBO and WBC. But did you also know na unbeaten si Melvin Jerusalem sa Japan and his two-world champion, he got it in both in Japan. Yes, yes, oh na um, notice ko nga rin 'yon. Uh, actually, 'yun nga 'yung maganda kay Jerusalem. Siyempre, there's more prestige when you take away the the title from a champ as opposed to vacant. Siya. So we mm -hmm. give more props doon sa ganung uh, way of being a champion. So, talagang, we give all credit to Jer Jerusalem and yung team niya for that perfect game plan against si Yeah, perfect. So, happy. Uh, I can see, emotional talaga tayo. This is a big win. Nandun doon lahat. Nakita ko yung Team Sandman. Nandun dun, Sip Sandman. Nandun doon si uh, Gab Chairman. Ah, oh, man. I hope this is the start of a new thing. Kasi alam ko, marami pa mga paparating ng mga world title fights. Ah... Uh, dapat lang talaga mag-ano tayo, maniwala tayo that the Filipinos, magaling yung Japan pero magaling din yung Filipino. It it it's their time malagi sana nanalo. But uh, hopefully this is a start of a new trend for Filipino boxers. Yeah, actually that's a good point no. Na talagang alam naman natin na nag-elevate na talaga yung level ng Japanese boxing pero mm. uh, Melvin showed tonight na hindi siya unbeatable. Um, I think yung preparation nila nila Melvin Go. Uh, not taking um, Shigeoka lightly, no? Siyempre, coming off of uh, yung loss, yung kay Colazo. Kumbaga dito, talagang bumalik siguro yung gutom ni Melvin. At uh, I think he showed that in this fight. Yeah, yeah. Sobrang sobrang nakakatuwa. Ah, uh, ano, gusto ko talaga mag-celebrate tayo but uh, I I do just wanted to ask you. Um, hindi naman ako nagpapalusot para kay Jake Camparo. May mga tao pa rin na parang ganito-ganito but you know, uh, I mean, how hard it is? Is it uh, to fight in a very short notice hindi to short notice very short notice talaga Aling, ilang araw lang to dahil nga si RR as has the medical reason and Jake Amparo step up uh, unfortunately lo lost uh, by a second round uh, knockout how hard is it and uh, how do you feel about that fight also um, for me uh, nung nasa group chat nga no sabi ko nga i, I believe uh, in my opinion i think uh, si Amparo took The first round, maganda yung start niya eh. And uh talagang tinamaan nga naman sa liver nung second round and it's you know, it's part of boxing. Pero in so far as um, being a last minute replacement, literal na parang last minute replacement within mm. a week, diba, If I'm not mistaken. Mm -mm. Um sobrang hirap niyan kasi unang-una yung training mo hindi pang-championship fight because hindi ka naman hindi mo naman niya nasa isip mo nung week or month before the fight iba ang preparation sa championship sa tune up although syempre ideally you also you have to think that every every fight is a championship fight pero i'm sure na medyo hinabol nila yung timbang at mm. uh, yung strategy wise Oh, no wala <laughs> wala si nawala si ano actually I, I, was gonna say nakasama pa natin si Jake Amparo dun po sa ano no doon sa uh, Pacquiao Elordi Awards. No? So, hindi ko alam kung napakain si Jake Amparo doon or nasabihan na siya doon. But, you know, sarap ng pagkain doon sa Pacquiao Elordi Awards. But, he, he uh, step up and uh, he fought uh, and, you know, yung pag-step up pa lang sa mga ganong opportunity na alam natin na uh, halos, you know, dihado tayo. It's already a big deal. So, he's a brave man for doing that. Uh, PH Boxing Corner is back. Ayan, so, hmm. Um, yun nga, no? it takes a lot of, for lack of better term, balls to take that fight on such short notice and against a very dangerous Japanese fighter. Mm. So we have to give them give Amparo credit for even accepting that fight. And uh, yeah. at least, give you know, eh, kung nanalo kasi siya, siyempre, iba naman ang energy ng mga tao. But uh, these things happen in boxing. Mahirap kasi paghandaan yung ganyang kagaling na fighter with such with one week to prepare in conditioning yeah. pati yung strategy and uh, pati yung um, logistics even that is very difficult in just one week mm -hmm. yeah ina nga at saka ano na, nasa ano pa yan nasa Pacquiao Elordi Awards di ko alam kung na-announce na ba sa kanya doon or napakain muna na siya so sabi ko right, oh, hey. right sarap pa naman ng pagkain do sabi ko but Jake Amparo took it like a man uh, but uh, don't worry guys Uh, baka si Melvin pwede nang lumaban din dyan or si Pedro Taduran. So, marami po tayong pang... Uh, but, uh, I mean, I think the the most uh, thing that uh, we need to realize sa mga boxing fans is that we have a world champion again. Yun lang talaga pinaka ano dito eh. I mean, we lost, you know, we are to Villanueva just, yesterday, Jake Amparo lost today. But 33% for this weekend with the world champion is not bad. Not bad talaga. And uh, to add to that, Pao, no? Kasi maraming pang nakalinya. Especially yung mga na nasa number one contender na Pinoy. Uh, yun na nga, si Pedro Taduran sa IBF, uh, Astrolabio Labio, uh, Apolinario is also there, Charlie Suarez yeah. is on the way there. Uh, marami mm. tayong aabangan. So there's a lot to look forward to sa Philippine boxing. Mm. And hopefully, yung ating mga medyo sobrang mga, eh, mga sobrang mga kritiko na mga fans natin dito, they started believing once again. And, you know, iwas-iwasan natin yung mga sobrang below the belt. Again, sabi ko nga, it's okay to criticize. But pag mga wala nang pinanggagalingan yung mga sinasabi, uh, I think uh, it's just time for us to celebrate. And, uh, you know, magsama-sama tayo to celebrate. And, uh, you know, iwasan na natin yung mga medyo below the belt. Because boxers, you don't play boxing, you know you you put your life in it and uh, you know let's just be happy for the win today so uh, la. <laughs> eh nga sana nga no itong panalo ni Melvin could turn uh, yung mga doubters into uh, fans once again para syempre inspiring siya and it uh, uplifts yung moral nung mga Pinoy fans so hopefully mm. this could be a start yung uh, positive change na gusto natin mangyari sa mga fans ng Pinoy boxing Correct. And, you know, PH Boxing Corner, I know you're one of the positive change. We try to be the positive change. Lahat po ng boxers gusto nating supportahan. At, uh, you know, hopefully lahat po ng mga nanonood dito. And again, you're welcome to join and celebrate. Uh, sabihin nyo sa akin yung pakiramdam. Alam ko daming nagko-comment dyan kanina pa eh na congratulations. You can come in. Uh, I know it's Sunday. Holy Week, sabi nga ng isa, bro. Holy Week, Jerusalem, connected, panalo tayo. So, a little bit of ano, parang uh, it's fate, it's destiny for the Philippines to get back a world champion. I don't know what else to say, bro. Just De pa, I'm feeling happy. Ko, gusto, gusto ko malaman anong um, pakiramdam mo nung championship rounds kasi medyo nakita natin, sort I don't know kung it's uh, Melvin putting, um parang slowing down or talagang si, si Joka medyo mas… Uh, mas naging aggressive because he knows he needs either a knockdown or a knockout to win. A ano yung, um, how was it from your perspective nung championship oh. rounds? Thank you for asking the question. Ah. Ah, bira ako tanong eh, pero I, I love the <laughs> question. But, you know, uh, like what I said sa comment section, um, I, you know, um, I believe in fairness and uh, nung nakita ko yung score kasi, I became confident that Um, and if it fits me, sabi ko doon sa comment, nagko-comment ako sa Facebook sa, sa nila, Melvin, you don't have to go. Just do what you're doing. You don't have to go for a knockout. Just don't get knocked down. So mm. I know we're gonna win regardless, even if ipanalo niya yung tatlong rounds because of the 77, 70, ano. So kahit mm. yung dalawang ano na yon hindi aabot eh. And exactly uh, what happened yung score. Parang binigay uh, yata yung tatlong rounds kay, ano, kay Shigeoka. 10, 11, oh, 12. yes, pero that wasn't enough. So sabi ko, um, wag ka lang magpa-knockdown, I was satisfied. And yes, ay nakikita ko na medyo nag-step up si Shigeoka. Mm -hmm. But uh, I was, hindi ako masyado kinabahan because nakakatanggap si Melvin at uh, kinakaya niya. I, I, that's my honest opinion, sabi ko. Sa GC, sabi ko, wag lang bumaksak, we got this. Uh, mathematically kasi, I know, And if I'm the coach If I'm the coach Sabihin ko na kagad Eh, oo oh, oh. re Sabihin ko na sa'yo Hindi ko alam sa'ng nanonood Relax, relax, relax Melvin, relax uh, That's all he needed to do Huwag lang magpa-knockdown Teka, nawala yung audio mo Nawala, may napindot ka Nawala yung audio, bro You gotta reset So, yun yung ano Yung pakiramdam ko eh Yun yung pakiramdam ko eh Uh, that uh, we got this in the bag no round number 8 uh kahit na ibigay lahat yung score dun sa kabila no kahit na ibigay eh sa atin pa rin so yan yan ang eh uh, yung pinakamasayang nangyari sa atin today a good way to end the week and uh, tomorrow uh, you know uh, kailan kaya ang no Kailan kaya umuwi ng, uh, ng uh, ni Melvin? So, thank you. Uh, yes, pwede po kayong pumasok and mag-react. Nandiyan dyan po sa, uh, nasa YouTube po yung pin uh ng, uh, ng, StreamYard. But I'm gonna place it again here. Uh, para po makapasok kayo. Sige. Video chat. Hindi kasi napipin eh. Uh, but nasa YouTube po, kung if you wanna go ahead and... Uh, uh humbaga magbigay po ng opinion regarding the win um, let's take this time to to celebrate uh, Melvin Jerusalem uh, for this this uh, emotional win for the Philippines uh, in the in the in the times the kailangan na kailangan natin ng world champion uh, Melvin Jerusalem step step up. Ah, salamat. Hindi ba kayo masaya? Ako, I'm, I'm uh, sobrang saya ako talaga dito. Jeric, salamat. Jimrod, salamat ah. Uh, um, so 'yun, sa akin uh, sobrang saya MP Promotion. Actually, this is a uh, two wins for MP Promotions kasi nanalo rin yung uh, isang bata nila na parang ano, adapted Filipino eh, si Pitbull Cruz. Ah, uh, so 'yun. PH Boxing Corner. Yeah, so, Tony bro, bro nawawala-wala. You were you were saying bro uh we were talking about the uh the last rounds uh, how I felt uh -huh. about it so uh, again mathematics ang uh, ano ko eh inisip ko no way no way na matatalo wag lang mabagsak wag lang mabumudsa uh, but wait oo uh -huh. Pero ano ang inisip ko naman kasi si Melvin yung counter punching niya ang ganda dito sa laban na to eh I think um yung medyo may pagka amateur style yung ginawa niya and against uh against uh, Southpaw no uh, ang ganda ng nung pagka-utilize na nung right hand niya kasi even yung mga tinatawag natin na hulog punches, yung hindi masyadong malakas, pero it's on the button and doon nag-hesitate si si Joka mag-attack sa kanya nung early rounds. Yeah. The right straight is straight. Straight to the bottom talaga. Yun yun eh. Um, I mean, that was has always been little a little punch of Melvin Jerusalem. I think, tama ka dyan. Um, big, big uh, turning point din sa akin yung unang bumagsak si Shigeoka na naalaman <coughs> ni Shigeoka na you know I cannot bully this guy he got power and the <coughs> eh, dalawang beses niya naramdaman yon dalawang beses sa bumagsak yung una parang flash knockdown pa eh naka ano pa siya eh pero parang naman daw those that's really legit power and uh, so, uh, napansin ko din no oh, si Melvin Jerusalem uh, gumanda yung head movement niya and yung even in, in pag in fighting hindi siya nabubuli ni si Joka ni si Joka di ba and mm. maganda yung um, footwork niya hindi siya na, never sa na corner na, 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 take advantage yung ganung um, style kasi that favors si Joka eh di ba Correct. Yun din yung sinasabi ko. Uh, may tinanong ako dito, uh, what do I think? Sabi ko dihado tayo. Pero if my footwork, kasi yung pagkatalo niya din do sa kay Colazo, parang nawala na footwork. Naubos siya sa nagka-crumbs daw siya noon nang nakausap ko. Ngayon, footwork was there and that's very important, especially with the fighting style like Shigeoka that he needs to move in and move out. Uh, and that was also a big uh, a factor of the win for Melvin Jerusalem. So tama ka sa nanotice mo. Sa akin yung footwork. Mm. So, 'yun, umikot-ikot uh, siya doon. Mm. Ito pa may kasi um voluntary defense to eh. So, hindi ko lang sure kung meron tong rematch clause. Mm. Uh, aware ka ba kung meron? Ah, uh, diyan nako hindi pa aware. Hindi ko alam. Okay. But ah uh... It's possible na mag-rematch uh, kasi syempre Japan I mean business wise Japan is gonna be the one shelling out the money if you're in Jerusalem you're gonna accept it uh because that makes sense for the Japanese to to get a rematch especially it's a close fight. So feeling ko pwedeng mangyari talaga. And ang isa pang exciting din na uh, medyo may maliit na window for a possibility na gawin siya sa Pilipinas. Considering that yung Zip Sanman is based in Cebu and uh, meron close ties with the Japanese kasi Japanese din yung co-promoter ni Correctly. Jerusalem. So, hindi malayo mangyari na magkaroon ng voluntary defense din dito si Melvin when the time comes. Ah uh, yeah, but if it's the rematch, uh, malamang sa Japan sa tingin ko, it makes sense. Para mm. sila pagagastosin ko. <laughs> so, uh, 'Di ba? But if it's voluntary, you know, yung kapatid papunta niya dito para <laughs> sa 'di ba yung kapatid naman para uh, sa uh, unification. That, that would be very interesting for the Filipino. ta Dapat pag mangyari 'yon, eh magandang uh, ano, well title. Tapos or pwede yung ano yung eh caso nakapila na yata si Taduran eh. Oo nga, oo Ito nga. Doon sa isa, I, no? So maganda si, si Taduran muna kumuha doon. Anyway, andyan naman yung Thailander eh. Uh, possible uh -oh. din yun for unification. Uh oo. -oh. So yun, I mean, uh, basta sa mga ganitong weight. I think, uh, I think makakakuha pa tayo ng isa. I think Pedro Taduran as well is a, is a good prospect to see. P feeling ko, kasi siya talaga dapat eh. Siya, hmm. siya yung nanalo kay Jake eh. Yeah. Uh, sa laban nila eh. Uh, but it doesn't make sense. Sa so, mga nagtatanong sa akin, dito si Pedro Taduran? And my mindset on that is that Pedro Taduran and his team knows that he's gonna get the chance. Mm. Why would I wanna get this in a short term where I'm sure the I'm right. gonna get the chance? Papahirapan ko yung sarili ko. I'm already number one. Baka matalo ako pag binadali to. So, I'll prepare for it and I'm gonna get my chance in the next. Ag so, agree ako dyan, Pao. Good business decision on the part of uh, Taduran's team. mm, -mm. Saka feeling ko stylistically maganda yung matchup nun eh. ito yung mga tipong has the makings of a fight of the year yung Taduran versus si, si, si Yoka kasi kilala, alam natin style ni Taduran eh. Move forward din yan. <laughs> Move forward din yan eh. Uh -oh. So it's something that we have to look forward to. Ang ganda ng laban na yun if ever mangyari. Yeah. I, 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 I honestly feel it, it would happen within the year. Pedro Taduran has a big chance to be a champ again. Um, Yo, and do you have any other question, bro? Uh, meron mayroon akong isang papapasukin kung okay lang. Sige, sige, go ahead, go ahead. Actually, babalik na ako sa totoong trabaho. Uh, salamat sa uh, pag-indulge in, uh, sa akin dito sa ating uh, short sure, conversation. Sure. Salamat po and more power to you. Uh, congrats sa 1 million subscribers mo nga pala. Good luck. Thank you rin, thank you. Salamat, PH Boxing Corner Attorney. Salamat po. Alright, next tayo guys. Uh, sa mga lahat po ng mga gusto pong pumasok, ah uh, the uh, video chat stream yard link is on the, the comment section or every shared it sa Facebook at uh, pag-usap tala tayo ng opinion. So, Michael Arns, kailangan lang may muka gaya ni Michael Arns. Michael Arns, magandang uh, gabi? Okay. Magandang gabi po, Sir Pao. Oh, yun, parang bago ka ba dito o ka na dati? Dati pa po, ibang account na. Nasa Japan na po ako ngayon eh. Nagtatrabaho Japan. na. Oh, nasa Japan ka ngayon? Actually, nasa Nagoya ako, kaso nung nakaraan, nakontak ko po si Sir Melvin. Eh, medyo busy na siya nung kakarating niya dito sa Nagoya. Kaya, ano, tamang, ano, taong bahay muna tayo. Yun, like, so, napanood mo yung laban, you're in Japan, oh, anong pakiramdam? Proud, as a Pinoy. Sabi ko nga, the drought is over. World champion drought is over for the Philippines. Nung mga nakarang buwan, ilang beses tayong na ano. Ah, ano, napainom ako ng ano eh, ng beer ngayon. Medyo, mm. kasi kinabahan ako. Sabi ko, sana ito na, bigay mo na Lord. Kahit ngayon lang muna. Mm. Ilang beses na tayong na ano eh, mga ano, mga world uh, title challenger natin ng mga nakaraan. Bigay silang makuha. Alam naman natin yung hirap na pinagdadaanan nila, so ngayon, good thing na nakuha ni Sir Melvin yung panalo, yung another world championship para sa Philippines. So, hopefully magiging motivation yun mm. sa iba na uh, kababayan ng mga boxer. Kahit na aspirant, yung mga prospect natin, walang imposible talaga. Ako kasi, sa tingin ko talagang mamomotivate ma ma talaga yung mga Filipino boxers. One thing ako personally, and ako na-appreciate ko sa'yo, Ah, uh, is ang gusto kong ma-motivate ay eh, yung mga fans na tigilan natin yung mga yes, medyo pangihihila baba. Parang sobra na eh. I mean, there is a time for us na mag-debate, debate. -debate so, pero okay. ngayon, we should just help each other and lift it, uh, each others up. You agree? Actually, yung mga I actually agree Sir Pau, 100% agree ako diyan kasi ako kahit sabihin naman nating alam natin na Siyempre, hindi naman natin masasabi na yung mga pambato natin is perfectly skilled. May mga pagkukulang rin sila, mga gano'ng ganyan. Mm. Pero at the end of the day, we're still, uh, they are still our fellow countrymen. So we should support them 100% kahit na anong mangyari. Kahit na alam natin, kahit tayo mga pinay, mga diadista tayo eh, Alam natin mm. na kapag foreigner na yung kalaban ng mga kababayan natin is... 100% or may malaking chance sa talaga na medyo alanganin. Pero yun sana yung gamitin nilang motivation mm -hmm. ng ibang mga ano talaga. Kahit yung mga fans, mm -hmm. yun, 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 na, nakaka-frustrate rin makita sa live, alam na sa comment section, mga ganyan-ganyan. May mga differences na binibigdil, and, yun, Parang, Parang para sa akin as a normal fan, as a Filipino fan talaga. Mm. Sa big talaga na apekto wala ka nang gang suporta na. Uh, dahil sa mga ganyan bagay. So sana naman kahit ngayon <laughs> mag na sana medyo control na sana sa ngayon. Mm. Sana tuloy na rin para sa boxers natin sa Philippines. All right. Salamat bro. na po si ano dito na papunta sir sir pa si Pete Laurente ah Pete you know, Laurente yung naka yun lang po talaga si, si Pete hindi mo nalalaban eh kasi so, nalaban siya sa Olympics eh opo yan yan yeah. sa... Ah, okay. Salamat salamat din sa iyo, bro. Medyo umiinit ka, but salamat. Thank you so much sa pagpasok. Thank you, bro. Sa sunod dole, thank you very much. Medyo ka, Michael Arns from Japan. Na-appreciate ko ang uh, iyong pagpasok. Sa lahat po ng mga gusto pong mga uh, makipagkwentuhan, Ah, uh, ito yung na miss nyo no. Ah, uh, but uh, bawal po ang mga nega pumasok dito. Ang mga pwede pumasok po dito ay yung may uh, kabuluhan ang mga sasabihin at yung makikiselebrate po sa atin sa sa ating pong ano no, sa ating pong pagkapanalo. Kasi yung pagkapanalo po ni Melvin Jerusalem ay uh, pagkapanalo po natin lahat na it's just uh uh finally finally bilang isang boxing fan Uh, wala akong masabi kundi you know just thank you Thank you to uh, all the fans that believe Thank you to Melvin Jerusalem for making it happen uh Yun lang talaga eh Wal Wala na eh I mean uh the fight itself it was a close one um And uh, wala nang nagawa mga hapon Yung pala yung ano, no, pinag-usapan namin kanina Kasi open scoring eh So mahirap mahirap na ma-magic, kumbaga. But, uh, like what I said, I believe in fairness, I believe it's fair. Uh, but, uh, the last three rounds, they gave it all dito kay, ano, kay, uh, tag dito, kay, kay uh, Shigio ka. So, uh, pero, 77-73 na yun eh. So, hindi na talaga mananalo yun kasi, tatlong rounds na lang, uh, tapos, uh, apat na rounds pa yung kulang. So, yan po nanalo po si Melvin and I'm just so happy that uh, Melvin Jerusalem uh won that that fight. So let's go to the comment section at uh, pag usap uh, basahin po natin yung mga komento po na may na mga kaibigan natin. Sino si nanalo kasi hindi yata napili. Jerusalem. Yes, pausa mo, hindi na po. Uh ano po 'yon? Ah uh, hindi naman kailangan eh, no? Uh by sir sir uh, uh, accept positive negative commentaries. Uh yes, there's a difference po between positive and negative commentaries and there's a difference between below the belts. Yung mga nangaasar lang. There's a difference between trolls. Uh and I know that uh you know, I'm not stupid. Kilala ko yung sarili ko. I know because I'm a professional kasi ako nagbibigay din po ako ng medyo negatibong komento sa mga uh, objectively sa mga boksingero but uh, never tayo nagbigay ng below the belt. Kung ano po yung uh, talagang nangyari, yun po yung ating sinasabi. Pero yung mga nagko-comment ng gapang, nagbo-comment ng mga kangkong, eh, yung po yung mga medyo below the belt na eh. So at hindi na hindi na yun ang tama. So that is what I advocate here. Uh, and that is the change that we want uh, para po magsimula na ano swertihin ulit tayo dito, no? So, yun. Uh, Mag-basa uh, po na tayo ng comment. Isa pa, uh, Juan de la Cruz. Konti na lang, Juan de la Cruz, malapit ka na rin mawala sa channel ko. <laughs> Di mo may iwasan mga basher. Uh, ina nga po, hindi po natin may pero kaya nga po tayo umapila na dumadami po sila. wag na po kayo sumali sa pagbabash. Hindi na kailangan. No? Effective talaga ang uh, right straight ni Jerusalem. Yes, I agree with you. Uh, Napaka-effective po ng right straight ni Melvin Jerusalem. And uh, uh, yun ang dalawang, nag, uh, dalawang suntok po na nagpabaksak po, no? Dalawang suntok na nagpabaksak. Ayan, no? Swerte naman ni idol Melvin Jerusalem. Teka, teka. O yun, no? Know, may kiss pa sa kanyang uh, uh, minamahal sa buhay. Iyan no. Oh. Kita nyo. talaga Iyan no. Iyan. Oh. Ayun, panalo talaga si Melvin. Melvin Jerusalem. Ah, uh, napansin mo yung footwork niya, yes, sir. Tsaka yung combination, tumibay din uh, din basta. Ilimuli. Yes, sir. Ah, uh, napansin ko po at uh, yun. Sa mga kaibigan po natin, na babasa lang ako ng comment sa mga papasok po, one on one lang po sana at para hindi po sabay-sabay. Uh, hindi ko po babasahin yung mga medyo below the belt at uh, magkabilang panig po. Whether kung ano man yung uh, ano, hindi ko nababasahin yung medyo below the belt ang comment. Ha? Tama ka sir. Uh, wala po akong pakialam sa ibang vloggers ta uh, kung uh, kung ano po 'yung nilalagay niyo sa utak ninyo, ayan po ang magiging katulad ninyo, no? Kung uh, kailangan natin siguro dito maging maayos. Uh, Danny, puro bashers uh, uh, Kung bashers ka edi wala na akong magagawa Ganyan talaga buhay ah uh, Pero sa isang araw Baka hindi ka na makakomment Hindi <laughs> naman So, ibig sabihin, legit talaga yung talo ni ang kasultana, di ba? Walang lutuan Anong nangyari dahil sa pana. Um, wala, eh, sino na ba na may, may nagsasabi ng mga ganyan? I mean, we should believe in fairness. Pamada. Um... Lamang na naka magandang balita sir sa wakas. Salamat po, salamat po. Just uh, wanted to congratulate Melvin Jerusalem. He deserves all of these accolades right now. Um sa panahon na kailangan na kailangan natin ng world title, world champion Melvin Jerusalem gave us uh, This opportunity to celebrate Eh, sino ba mga kalaban niya? Hindi ko pa nga alam kung sino talaga Sana tuloy-tuloy na po Sana tuloy-tuloy na no? uh, Legit na legit po yung panalo ni Melvin Sobrang legit Dalawang beses niya pa pinabaksak yung kalaban niya Uh, magpapasok lang ako ng isa, no? Ito si uh, TJ. TJ, magandang uh, gabi sa'yo, TJ. good Ikaw day, bayan? sir, Paul. Oh, yes, yes, po. Yun. Mm, sige, uh, sorry, anong masasabi mo sa laro? Uh, congrats kay Sir ano, Sir Melvin Jerusalem. Nagbob ano lang nabalita ko lang din sa Google ano eh, sa list of champions. Kasi nag mm. ako doon ng mga champions sa ano, lahat ng division kasama na yung ano, mga belts. Nung, ano sabi ko, mm. baka sa minimum weight dito magkaroon ng Pinoy, ano you know, champ. Dati kasi may mga plug po yun, di ba? May national plugs ng bawat, ano, nagre-represent. ngayon wala na. eh nung nakita ko, oh, ah, na si Melvin na naghanap ako sa ano. Di kasi ako naka, ano, ng video, nung actual, ano mm. yan, live, ano, live match, oh, fight. Wala, hanap ako. Puro naman mga, ano, clickbait yung na ko sa, ano, YouTube. <laughs> Kaya sa uh -huh. akin ko dalang baka ma ano baka maglabas na lang sila ano sila Sir, pa, okay po yan yung mga vloggers. eh nakita ko sa nakita ko na lang sa Google nandoon na nakalabas. Sabi ko baka ano to nagkamalila. Hindi, may laban siya ngayon, tsaka March 31 <coughs> yun alam ko eh. Kaya, mm -hmm. yan, nakita ko doon sa Google po. And good thing pa napabagsak niya ng dalawang beses. Yeah, kung yan hindi na, niya napabagsak yan, talo pa tayo eh. No. Yun nga, very close May... yung ano, yung ano ah, very close yung uh, score. 113, 114, 114, 112 and 114, 112. Ah, no, split decision. Split decision. Mm -hmm. Kumampi pa yung isa dun sa <laughs> para hindi obvious. Hindi <laughs> na. Maganda no, ma. po no. sana like kung split decision mag pa. Split decision. Uh, yeah. eh, 14, yun nga eh. 114-113 to say isa yung last ano, round, umano pa raw, uh, humabol pa si hi, hi, uh, Si Yoke. Shigeoka. Ganoon talaga ang gagawin niya, humabol. Uh, pero gaya na sinabi ko, I was uh, like mathematically, uh, I think uh, panalo na tayo kasi open scoring yun eh. eh nung 8th round, 78-73 uh, 73 na yung score. Eh, 77-73. So, apat na puntos yung lamang natin. Eh, tatlong round na lang. So, sabi ko, wag lang man knockdown. So, yun. Buti na ka yun. Sir, sir. Nanalo siya. And may na tayo. Legit uh, Pinoy Boxing Legit. Champion. Legit na Pinoy Boxing Champions. At uh, nasa taas na ulit tayo ng tuktok ng uh, Philippine box, ng Boxing sa buong mundo. Yes, sir. Tsaka alam, pagkakalam ko naging ano, world champion na rin si Tadoran. Pangalawang beses niya po na sir? Si Melvin Jerusalem, no, na naging yeah, world yeah, champion. Yeah, yeah. Si Pe okay. pero si Pedro Tadura naging world champion. At yeah. uh, just so you know ha, yung dalawang world champion na na, na nanalo si Melvin. Alam mo ba kung sa bansa yan nanalo pareho? Sa Japan. Japan din. Undefeated sa Japan si Melvin. Kasi napag ano ko yung ano eh, yung ano nila ni yung isa yung nanalo naman sa Mexico. Minimum boy din yun sir kasi nakalimutan ko yung ano. Yung hmm. pangalan niya. Ito lang bago magpandemya nakalimutan ko sorry sa name niya i'm glad na ano buti may ano na Pinoy Champion natin talaga yes sarap yes. to caliber champion po talaga ito si ano si That's Melvin. si Gringo si Gringo Melvin mm, Jr. si ah, Gringo yung yan. ano niya alias yes. okay. yun lang sir power no no thank you po sir. salamat bro ha salamat mm -hmm. Sana meron okay. naman sa bas ano, Basketball. Maraming ano ngayon, sir, bago sa Gilas. Oh, <laughs> Benny Bot. pasensya na, medyo. Oo oh, nga, ba sa Tuesday ba mag uh, basketball topic ako. Medyo puno-puno uh, ako sa boxing, bro. Ah. Eh, hirap. Tawala nga oh, ako sa bahay, nasa ibang okay. lugar ako, eh. But I need to go live. <laughs> Salamat TJ, ah. Thank you sir, thank you. Ingat po. God Th bless. Thank you, thank you TJ. Alright. right, sunod-sunod po tayo at uh, ating pong kahusapin ng mga boxing fans na gusto pong pumasok sa so, mga gusto pong pumasok, ang gagawin nyo lamang po ay i-click nyo lang po yung StreamYard. Meron nang nakapila si Mark and Mark is next but kung gusto nyo po makipagkwentuhan sa akin at makiselebrate, click nyo lang po yung StreamYard. Si uh, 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 stream so, ito na po. Uh, Mark, Mark, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi, Sir Pao. Medyo mm. matagal-tagal din tayo nakapag-usap ng ganito boxing, no? At mm. talagang magandang si Melvin Jerusalem talaga bumaba ano eh. Alam mo tawag dito sir po yung bumubura ng ano eh, ng lamat na wala tayong world champion eh. 'Di ba? Last year ganun din yung ginawa, buwan na mano siya. Pangalawa rin ngayon, buwan mano rin siya, no? So, patunay lang talaga sir Pau na ano na itong laban niya dito sa ano sa Japanese na to si Shigeyoka, malaki yung kaibahan compare nung laban niya kay Luis Kulyaso, 'di ba? Unang-una, nakita natin, Sir Pao, yung, yung footwork niya. Meron, meron. Hindi ka gaya nung kay Kulyaso na parang sa son of the rounds. Wala, wala na, Sir Pao, di ba? Hindi na natin nakikita, naratamaan na. Pero ang ganda nung timing, bawa, nung two times na napatumba, napakaganda. Napakaganda ng kuhan timing. At saka yung patience, Sir Pao, ha? yung patience. Kasi yung mga ibang boxer, kapag napatutumba na yung kalaban, binibira na, di ba? Pero siya hindi, naging pasinsoso sa, dahil alam niya, pwedeng bumawi yung hapon eh. Nakaabang din yung kaliwa ni si Dioka na pwede rin siyang i-counter sa pagiging agresibo And that's good na uh, uh, talaga Sir Pao na na-anticipate ni Melby na posibleng mabawian siya. Doon pa siya madadali. Congratulations mm. din no, sa sa team nila na talagang sinagato eh. mo naman yung odds, di ba Sir Pao? Mas lamang yung hapon compare sa kanya. Pero mm -hmm. yun nga talagang mangiibabaw pa rin talaga yung ano yung paggigintsa niya talaga sa lapat. Yun lang sir pa. Yeah. Yeah and uh, I mean uh, nakita naman natin na may lakas talaga may skill din si Melvin talaga. Uh, ano lang medyo emotional tayo dito dahil uh ang ano eh dami natin sunud-sunod na pagtalo uh, diyan sa Japan. Totoo. Sabi mo totoo. nga siya yung nagbe-break. Pero siya rin ang totoo. ano, ha, undefeated sa Japan yan. Yung dalawang world champion Pao. niya, just so you know, galing sa Japan lahat. At saka hmm. kagandahan, no, Sir Pao, kasi ito si Melvin Jerusalem, sana yung lumaban ng Japan. Usually kasi yung mga Pinoy boxers natin, pag dumarating dyan sa, sa Japan, nagkakaproblema sa, alam mo yun, yung klima, yung condition na makukuha yung regime nila. Si Melvin kasi sanay, 'di ba? Sanay na And, sanay siya hey, sa ako, Japan. Hindi ko alam ko, hindi ko no, hindi hindi natin hindi ko masabi na sanay bro kasi dalawang beses pa lang siya lumaban eh. Hindi sir po kasi lagi na sa Japan yan eh. Lagi uh, na sa pero Japan. Pero hindi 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 laban oh, kasi oh, oh, it, oh, oh, hindi laban oh, pero just... magkaiba kasi sir po yung ano eh, yung, yung yung sa katawan ng tao na alam mo yung biglang bigdayo. Pero agree yung, ako sa iyo. Ha? Huh? Pagriya ako sa iyo. Gabi-gabi lumalaban sa Japan na. Ayo. Oh. oh. Siyempre. <laughs> ibang laban yun, Sir ko sa'yo. Hulaan nila. <laughs> sanay, na, sanay sa Japan yan. Oh, eh, yung yun, yun, world. Well, ch champion nyan, talaga ito ng Japan, eh. Japan. Japan. killer talaga, no? Eh, sabi ko sa'yo eh, Ibang sanay na sanay sa, sa Japan. Kaya pagdating sa ring, wala na yung mga wala sa kondisyon, naninibago sa klima, high attitude, so, yung hangin. Wala, iba na kasi oh, yung hangin na lalagyan sa Japan eh. <laughs> may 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 nag-aano eh. Merong ano, merong nag-aano sa kanya. <laughs> may no. So, nag-coach. Oh, so, uh, may nag-coach sa mga... kanya. Kaya sanay na sanay siya. Kaya malaking bagay din yung sir pa. Compare di ba na kwento ni Coach Michael Domingo nung natalo siya kay Kulyaso, di ba? Na mm, mm. yung dinadahilan nila nung laban nila nung kay Kulyaso na yung yung ano ba yung time zone, di ba? Hindi makatulong. Time zone difference. Oh. O, time zone difference, hindi siya sanay. Pero siguro nga, o, baka nga, dahil nga, kahit sabihin natin two weeks siya dumating doon sa Amerika, pero hindi nga nakukuha yung tamang, ano, rhythm ng katawan, Magaling ano rin pa rin eh, na nakukuha mo kayo medyo kailangan matagal ka rin sa isang lugar na hindi ka pa masyadong ano. Malaking bagay, hindi yung pupunta ka lang sa isang bag, suntukan lang eh. Sutukan so, lang, yeah, ganito yeah. ba? Hindi, hindi ganun. Talagang, kailangan makuha mo yung tamang rhythm, yung laro mo. And nakita naman natin sa Pao, parang normal na Melvin Jerusalem yung nakita natin. Talagang nakikipagsabayan, yung bilis na natin nakikita natin yung footwork niya. Napakagana, hindi siya yung nakatayo lang sa harapan ni si Gioca. At ah, dahil doon, nakukuha niya yung timing. Alam mo ba yung unang knockdown, Sir Pao? Di ba mm. yan yung unang, yan yung knockdown na kung paano niya natalo yung former world champion na WBO? Yun na yung dinasuntok eh. Right diba? straight yun eh. Oo, oh, yeah, oh. oh. Yung diba, naalala mo yun, diba? Pati yung pangalawa, right straight din naman yata yung pangalawa yung... eh. Oh, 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 oh para, para parehas nga. Oh, yun na yun din yung kanya kind of specialty. Kung paano rin niya napatumba yung dating champion din ng WBO. ba? Diba? Mm. Yun na yun talaga. Sana, ano? Sana ito sa pagpapanalo niya. Sana, wag munang nang mag, ano, mag unify. I-defense niya muna yung title sana. Kung sana, mabing niya, sa Pilipinas para magkaroon man lang na ano ng isang Pinoy ulit na isang world champion na makapagdepensa ng isang WBC champion kasi may higit 3 years na mula nung no, huling may nagpinoy Pinoy na nagdepensa ng WBC dito sa Pilipinas that was Manny Pacquiao again ano Gabriel uh, Mira uh, that's Pero ano, ano ko ano diyan ang ano ko diyan ang basa ko diyan manamang humingi ng rematch yung ka Ay, kung magiging ng rematch yun, Sir Pao, eh syempre, Japan ulit yan. Syempre, may, yes. may pera ang Japan, di ba? Pero kung Sina, hindi mo sila magbabayad. Sila ang gagastos. Yes. Pero oh. Kung hindi muna, dapat yung ano dito sa Pilipinas Title para defense. oh, dito tayo. Sa Pilipinas. Oo, oh, so, yun. Yes. Yung, kagaya -kag nung may binanggit at si Winter na may nam rank number 7 o number 6 something may binabanggit kung bata kanina. Something na ano lang, kapag... Kahit pa paano ma-anticipate mo na ma-enjoy niya muna yung pagiging world champion, di ba? yung pagdepensa niya para maano muna na o oh, I'm a world champion hindi yung parang agad-agad din ba magmamadali Pero sa ano sa bro man. Pero ano um, dahil nga sa sa kumbaga itong um, uh, trend ni Melvin Jer ni Jerusalem sa Japan I'm not gonna be worried kung sa Japan ulit laban niya kay Shigeoka Oo, I'm not gonna be worried kasi ang unang-una hindi siya natatalo sa Japan Oo no, sanay eh yun yung pinakaano yeah. nga talaga, advantage talaga sa niya. Sanay na sanay siya sa Japan. Kasi yun yung napapansin ko na mga Pinoy natin, pag lumalaban ng Japan, nagkakaproblema sila sa ano diyan, sa climate diyan. nag iba yung laruan diyan. Yun ang ano ka napapansin ko ha. Yung laro nila na normally na ano, parang hindi nila nakukuha yung tamang rhythm na. Parang ang dali nila ano ba, kuya Sir na kapoy ba? Kung dali sila makapoy. Yeah, Oh, Nalinga kapoy ba? ba? Uh, oh, oh. yung ko nga, yun yung nagiging problema ng mga Pinoy natin na pupunta dito sa Japan. Kapoy eh. Kaya kailangan talaga kaya handang-handa yung sis, ano eh, stamina wise mo eh. Yeah. Ikaw tayo nung that's kay Arthur Villanueva kahapon, takabugbog kay Elijah Pierce, excited na excited tayo. Pagdating nung uh, round 3, tayo di ha. Tayo di ha, nabawi na ano agad, ano? Na, oh. Ito hindi kasi nakakapoy eh. O pag mga ganito, yung praktisado yan eh. Oh, ayan oh. Eh, eh, eh sabi ko sa inyo eh, Sanay-sanay na bakbakan ni. Eh, hindi eh. eh. ko alam eh. <laughs> na conquer yung Hapon. Na conquer yung Hapon, no no. Yeah, congrats talaga panalo talaga. Panalo sa oh, si Melvin. Song. Talagang ano yan? Ah, talagang destiny talaga na ano. As a two-time ano, two-time min minimum weight world champion, 'di ba? Medyo it, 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 ano rin, it, it. Sir, pal, eh, rin, Sir Pao, eh. Alam mm. mo, matagal din yung nanonin ni Melvin yan. Kung na uh, na mo sa back box rec, di ba? Lumaban na rin din siya sa WBC title when he was a uh, part of, ano pa siya, ala boxing days pa siya. Ang uh, champion ng WBC is Juan Henry Nayotin. At da yung dating ano, nasabi, lalagpas daw ng record ni Floyd, di ba? From Thailand. Di ba? Nakalaban din uh. ni, ni Melvin noon and he was lost that fight by a decision game. So, ilang years din nantay ni Melby na makuha din tong WBC na to. Mm -mm, mm So, yun. Uh, uh, just, just, just happy. Wala nang masabi. Gusto oh. ko lang uh, yano, i -i ipaalam. Ah, uh, Marami actually tayong paparating na mga world title fight. So hopefully magtuloy-tuloy na to. Excited uh, lang natin tayo, Kailan ang no? balik ni ano no? Kailan ang balik ni Melvin oh, na natin exciting lang din tong minimum weight kasi alam mo may, mga pinay din tayo na lalaban diyan no uh, ma possible possible maging world champion din din itong division andiyan nakabang siya, mm. si ano Pedro Tadura no and then si mm. ano si Mel Pardo din nagmi minimum weight din yan di ba Sir Pau mm, ano ano 108 na siya 108 na di, siya no world. 108 siya siya eh Ah, ayan si ano si Pedro Tadura no The possible na maging world champion din sa ko anong six fight na ano na yan. Kaya exciting din yung ano diyan pag antabayana pero probably rematch talaga magigiyari talaga sa laban na to. Mm. Yeah, probably talaga rematch. I, I think that makes sense as well for the Japan especially it's a close fight. at uh, very interesting very uh, kumbaga curious pa rin yung mga tao doon sa Japan sila naman ang magbabayad sila naman ang manonood mm. uh, So at Melvin Jerusalem deserves all the Sino credit dapat 'yan ano, diba? natin to. Sino ba naman hmm. Sir Pao, na ano kahit alimbawa, ikaw Sir Pao, manager ka, may offer yung bata mo tapos Japan, eh eh kesa naman gumastos ka rito sa pinas ng ano ng ng, ng event, ah babae ka ng permit sa Gab, o yung venue, babayaran mo pa yung hotel, babayaran mo accommodation ng ano, eh, even expenses. Eh dun sa Japan millions na kagad ka ba ano mo dadayo ka, di ba? talagang dadayo yeah, dadayo yeah. talaga ano na syempre Japan yun eh di ba maraming Japan, gustong mga yes. Pinoy gustong pumunta ng Japan pupunta ka ng Japan para magkapera ka na kagad di ba at ma-enjoy mo di ba yeah, pupunta and, and, ka ng Japan and, para like sa trabaho I, said, I like what I said. Uh, kayo naman manalo ni Melvin dyan eh. So, Yun, no, walang no. problema. Yun ang importante. Uh, yun ang pinaka-importante. Uh, maganda rin yun. Uh, dalawang sumpa ang nawala ni Melvin yung uh, hindi tayo nananalas sa Japan for the longest mm -hmm. time and then uh, yung world championship drought natin, uh, hindi na tayo ohaw. Ito yung ano dapat talagang nandanda ni Melvin Russelin. Alam ko, sa tagal sa dami niya na experience na sa world title appearance, ito na yung dapat wag niyang kakalimutan nila niya. Alam ko, hindi niya mga coach Michael naman eh. Talagang ina-adapt naman anong dapat niyang gawin pero siya bilang boxer, siya pa rin yung nasa taas ng ring. Uh, kailangan ito yung bagay na hindi dapat niya munang, uh, huwag niyang kakalimutan kung paano niya na-claim, paano niya nagawa ng paraan, paano siya naging uh, 100% sa laban na to na pwede niyang i-adapt sa mga susunod niyang laban na hindi na maulit yung dating nangyari kay Luis Colyaso na napaka sakit nun, di ba, Sir Pao, na iwas was mm, mm. For that fight. So sana ito yung magiging ano na wag niyang wag siya tatayo basta-basta sa kalaban nakatayo na siya Kumitin niya yung glow niya yung timing niya ang ganda sir Paul nung usap bro ano talaga may medyo siya meron siyang issue noon kaya hindi siya hindi niya daw niya magalaw yung paa niya yun, niya, yun, yun that's nga yun niya, ano, eh, yun nga yun nga yung ano ko tama sir Paul kasi pagka ano kasi pagka titig na natin kasi sa kanyang ano aura pag nakatayo lang talagang gulpi talaga pero hmm. mas advanced kasi siya kung nakagalaw yung paa doon ka kukuha sa sa galaw ng panya doon niya na anticipate yung mga suntok niya doon niya nakukuha yeah, yeah. yung timing niya paano niya nakukuha yung timing paano niya papatumba talaga yun and i think uh moving forward um gusto ko sana yung mga support natin no I yun ang i-flood natin sa social media natin uh, the negativity mm. yun yun oo so yun sobrang sobrang uh, maganda ang uh, kabaga ng ating uh, Happy Easter Sunday talaga. happy Easter talaga. Happy Easter sa mga Pilipino. At happy Easter din sa mga basher ni Melvin Rosa Belem na hindi naniniwalang mananalo siya. Kasi well, eh, niniwala, porque it's eh. O, oh, hindi porkit it's <laughs> undefeated. sabi na, yan na naman ang Pinoy. Ganito, ganyan na naman. O, oh, hindi ngayon na ano sila natahimik yung mga basher ngayon diba mm. binura ni hindi Mel binura sa natahimik na pero natahimikan hindi <laughs> ko lang na tahimik pero sana to uh, ano, oh. sana mas maingay ng mga supporter. Minsan kasi mas maganda pag maingay din yung mga supporter. Para hmm. you know, hindi mas masyado yung Kontra mga hindi yung, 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 yung ano. Masiket. Kontra yung mga basher na keyboard warrior, 'di ba? Keyboard keyboard oh. lang. Tapos kung sasabihin, oh. wala ang kahulugan yung mga pinagsasabi, 'di ba? Eh hindi nila alam yung mga pinagsasabi yun, yun. nila. Oo, oh, may kahulugan. Nakakanurin sa boxer yun eh instead na suportahan natin 'yung babae natin eh binadown down pa natin nagiging apektado sa kanila. Kaya nga buti na lang ibang boxer sobrang at malapit nang laban hindi na hindi na, ano, hindi na, na lang nagbabasa ng social media. Kasi But, na hindi na, din na talaga 'yan talaga. Wag na talaga. Oh, wala talaga magbasa ng mag social media. Ah, uh, oh, ay hirap talaga magbasa pag uh, ganyan. But 'yan. Ah, uh, bro. Uh, salamat ha sa iyong opinion and uh, sana hindi ito ang uh, huli at sana marami tayong world ah, champion. Oo, oh, may, oh marami, you know, pa tayong ano, Pawe, marami pa naman tayo ano sa Marami pa naman tayo nakaabang diyan na possible na magano sa world title, di ba? May mga nakapili diyan. hopefully may mga announce, may mga announcement na yan for ano for the first few days or maybe a month, di ba? Hopefully hindi lang si Melvin Jerusalem ulit. Same with ano Marlon Tapares last year, di ba, Sir Pau? Hindi natin mm. na na. Biglang, oh, boom. Okay, kailangan. Hindi five no. na. Sa Tapos, laban ni, ben, ni, ano, ha, ni Marlon Tapales, uh, dapat uh, manood ka na. Alam ano samba laban. Samba. Basta, e, basta dito lang. Okay, e, mo na lang ako. Oo, uh, malapit lang, malapit na. Eh, para pagandaan ko, para magliba ako. Mm. Eh, yung humor. Wala pa isa eh. Wala pa isa eh. Pero, Ito, ano, Manila man, ba? Manila ba? Um, Manila ba? Sana. Sana. Kung uh, Manila, na ako. Nung yung mer, dapat ah, mag magaro na ako eh. Walang wala, eh. Si Winter pa, nagkita kami ni Winter. Dato ni yung wala. iba, so... Nalala anyway. ako ni Winter eh. Basta ah, ano, basta well, yung pecha. ano ako, sir. Hmm. pag pa. official na, pag official na. Salamat ha, papapasok ah. ko ng iba. Tara, Sara. Okay. Okay. All Bye. Right. Thank, thank you, Mark. Thank you, Mark. Magandang gabi po sa inyo lahat. Mahal. Uh, ulitin ko po. One on one po, pwede po kayong pumasok at uh, magbigay po ng inyong opinion po sa nangyari or congratulations po kay Melvin uh, Jerusalem, mga ating pong uh, ating uh, bagong uh, WBC World Minimum Weight Champion, two-time World Champion na po si Melvin uh, Jerusalem. Uh, DJ Rio, your next DJ Rio, magandang gabi. Okay, panalo tayo. Okay, pa? masaya, masaya ako. Panalo tayo, Laka -laka. World Champion ng si Melvin. Oh, sa Kasi pitbull. Kasi pitbull. pitbull. Ayan. Oo. Oh, Naluluko ka nila sa ano? Sa Amazon Karin. Amazon Karin? Yeah. Oo. Oh. Kulakaw. Ang spa kulakaw. Mabuti. Ikaw, ikaw. Tatanungin ko anong pakiramdam mo dito sa panalo natin and uh, anong masasabi mo sa mga fans? Na, na, nakita ko lang sa ano. Nakita ko lang sa Facebook. Nalalo si Nolden. Nakita ko oh. lang kasi hindi ako... Hindi ako... Wala kasi ako eh. Hindi ko nakalood uh -oh. yan. Hindi ko nakalood. Sa Saan ko ba nakalood yung kuya tao? Saan nakalood? Ano na? Ah, uh, actually, pinanood ko lang sa ano, doon sa isang, uh, doon sa manager, sa Facebook na manager eh. wala. <laughs> yung manager wala kasi, friend pinanood. ko kasi. Wala sa TV, no? Oo, doon ko lang pinanood. Sa Zip Sandman ba? Ano kang, ano kang ba ko lang tau? Ano kang malalo? Ah, split decision. Panalo tayo, split decision. Panalo tayo ng split decision, bro. Uh. Medyo may okay, ano, ang so, laban pero dalawang beses natin pinabaksak yung kalaban ha, dalawang beses. Saan? Sa Japan? Sa si Japan? Oo, oh, sa Japan na, sa Japan. Mm. Sa Japan, kuya ka. Kuya ka, namiss kita. Namiss kita. I miss, I miss kita. you too. <laughs> namiss din okay. kita. Maka uh, may kita. gusto kang ano, may gusto kang uh, batiin or gusto kang pa-shoutout uh, bro. Kanyang umaga, hindi ako nakapasok sa'yo eh. Okay lang marami naman. oh, pasensya na rin. Hindi naman masyadong nakapag-live kasi naging busy tayo. daming mga events. But, ngayon, nandito ka na. pasalamatan mo. Shoutout mo yung mga fans mo. Yung mga nakamiss din sa'yo dito. Shoutout sa mga fans ko yan. At sa mga battle ko. Shoutout sa mga battle ko. Shoutout din sa mga kabukot ko sa One Two Two Shout. Sa All Public Emotion. Sa ko. All Public Emotion. DJ. Rio. Sao bagi one to Sa old so ako DJ. Sa mga admin niya, Kay ko bilin. Ako Sa mga so lahat ng mga ko. Ang mga one to six Kasi ang din ako din sa one to six eh. di na ko ko kaya tao. Kaya ko. ko. Kaya sa mga kalus ko ako. Sa one to six hal. Oh, okay. Shout out sa shout out sa ako ko na tao. Pinasout out ito, ako ka ko. Kaya ako ka. Mga ko. ako nila ka, bro. Hindi out sa mo nabiliyo ko na tao. Shout out ko ko na tao. out ko. Salamat, salamat. sina out mo rin naman sila dito, di ba? Oh so... Sa sa Facebook. Facebook. Okay. Salamat sa mga... Sa mga ko Salamat po yan, ha. Salamat, ha. At nakaligyan ko lang sa mga kulataw. Nakaligyan. Salamat, <laughs> salamat, salamat. At, at nakaligyan mo ko. Sana, How, always, always, always. Salamat po. Salamat kulataw. Salamat. Salamat. Alright. Salamat, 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 salamat. Salamat, salamat, salamat. Salamat. salamat po. Okay. So, mga ilang komento na naman po at, at kung may papasok siguro one last na lang po kung may papasok pero gusto ko lang po sabihin, ha. Uh, Lords pao, dapat nag-live broadcast may laban Pinoy sa... Ah, uh, what do you mean? Ah, uh, panalo naman ako ah uh, 'pag nag live uh, broadcast nananalo din. Panalo nga sa Pitbull Cruz kanina eh. Nag-live ako. Ah, uh, actually yung kanina no. Um uh, yung kay Romero at saka kay Cruz, ah uh, talagang ibang lasing Cruz. Uh, ano lang talaga? Walang alam na suntok, kundi left hook, right hook, left hook, right hook, but he was so powerful and he was matibay yung mukha, talagang ah uh, uh, Panalo talaga. Talagang malakas talaga. Matibay talaga. Alam, Mike Tyson talaga. Ayun. Um, siguro po, I, I would uh, leave you with this uh, opinion of mine uh, regarding the boxing uh, industry at syempre sa ating pong pagkapanalo dito sa Pilipinas po. ana Pilipinas lamang po. Uh, ako po ay masaya dahil meron na po ulit tayong world champion in Melvin, Jerusalem and sana po madagdagan. Uh, walang champa dyan, pinaghirapan niya ni Melvin Jerusalem, dalawang beses niya po binabaksa yung kalaban niya, uh, and it was a close fight, but uh, regardless of the, the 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 score, a win is a win, and uh, dapat po tayo mag-celebrate at ipagmalaki po natin na tayo po ay may world champion ulit, uh, dahil medyo matagal po tayong nawala ng world champion sana po magkaisa na lang po tayo, at uh, you know, uh, yung mga issue-issues ng mga asaran-asaran medyo kung uh, kumbaga, miski ako nasasaktan, boxers na nasasaktan, eh, dapat uh, iwasan na lang po natin yan nang uh, tayo po ay mas umunlad. Kasi, sabi nga nila, alam mo, ang katotohanan, lahat ng mga, sabi ng uh, kasabi ano, ang mga bashers daw, ang mga buhay daw nila, kaya daw ganyan, mas mababa doon sa binabash nila. So, para umangat din ang buhay natin, kasi wala namang uh, mayaman or mas mataas ayon na nang babash eh. Dahil, uh, masaya sila sa buhay nila. So, eh para mas maging masaya po lahat, uh, let's just support each other and lift each other up. So, magandang uh, gabi po sa inyo lahat. Uh, I'm going back to my family. It's Sunday. Uh bukas na lang ulit tayo mag-usap. Uh, iniintay na ako. So, baka mag-dinner pa kami. So, thank you so much and uh God bless everyone. Congratulations Melvin Jerusalem, our new WBC World Minimum Weight uh, World Champion. Salamat po and uh, saludo po sa lahat po ng mga fans sa lahat po ng mga boxers at sa inyo po. Salamat guys!